Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asero. Sir, let me or allow me to greet, batiin ko lamang po mga suki, ang ating mga kasama, mga katropa sa Mitsubishi Montero Sports Philippines. Ayan, good afternoon sa mga kasama po natin sa grupong Mitsubishi Montero Sports Philippines. At salamat sa panonood ng ating palatuntunan. Thank you guys, thank you. Mga kapatid, thank you. At balikan natin yung ating survey question. Matured na ba? O matatalino na ang mga botanteng Pilipino ngayon? Mga ginigiliw nating taga-subaybay, what do you think? Sumali po kayo sa ating palatuntunan. Huwag kayong manatiling nakasilip. At iparinig po ninyo ang inyong tinig sa ating programa. Ayan, nasa na yung kanilang mga komentaryo rito. Ito. Gagamit tayo ng agimat para mabasa natin yung ilang nag-comment sa atin. Magandang hapon, Pilipinas at sa studio po ng Leader News Philippines. More power, Sir Errol Dakame sa inyong programa at sa lahat ng mga Heroes members and Tilambo Riders Batangas. Sama natin ang Rosario Riders, Rosario Batangas and PCRA Alliance Batangas. Magandang hapon po sa lahat. Ayan, nagluloko ang ating internet. Walang talagang kailangan natin ng third telco. Lalo na pala kay Sir Tycon Marabilyon na may dalang pasalubong mula sa Tiwi Albay. Maraming salamat. Bintin sulit ulit. Sir Errol, maraming salamat po sa buong pwersa ng Kamaong Asero. Malaking tulong ang naibigay po ninyo sa pamamagitan ng programa nyo. Napabilis po ang pag-locate ng dalawang pinsan ko. Sir Errol, God bless po. Salamat po. Mabuhay po ang Kamaong Asero, sabi ni Bintin Sulit. Thank you, Bintin, a.k.a. Marvin. Daryl Solis de la Vega, sabi niya ulit, sa palagay ko, Sir, hindi pa rin matured. Yan, basta may ipamundmod na pera yung politiko. Kaya dapat, Sir, turuan natin ang mga kababayan nating maging wise sa pagboto. Lagi naman tayo nagpapaalala. Boto. Yan. Boto as in B-O-T-O. Hindi boto. Kurt Frankenberger. Amigo, salamat. At kay Erpat mo, kay daddy mo, kay Carl, kumusta kayo dyan sa Windshare International? Namimiss ko na kayo dyan, ano? Palakasin natin yung benta nyo. Ilagay natin nga dito yung inyong mga produkto, ano? Kurt? Na kaya, ilagay natin dito yung inyong mga produkto. Balikan natin yung ating survey question. Matured na ba o matatalino na ang mga botanteng Pilipino ngayon? Kausapin nga natin sa linya ang ating kaibigang matalinong mama. At ang wisdom sa mga bagay-bagay ay malalim. I am referring to Engineer Hil Kasiguran Alamasco. Manoy Hil, maray na hapon tabi. Welcome sa programang Kamaong Asero sa Pinoy Extreme Channel at sa Leader News Philippines. Ay, maray na hapon po sa inyo lahat, sa inyong tanan. Maray na hapon, magandang hapon po sa inyong lahat, lalo ng mga tagapakinig sa programang Kamaong Asero na angkod ng ating mahal na kaibigan si Errol Dakame. Sa inyong lahat na nakapakinig dyan, sa buong bansa at sa buong mundo, magandang hapon po sa inyong lahat. Matured na ba o matatalino na ang mga botanteng Pilipino, Engineer Hill? Sa aking paniniwala at sa aking naunawaan, ang politiko sa ating bansa ay parang bagong silang lang. Actually, ang pagbubuto, para sa akin sa politiko, mayroon kasi tayong batayan dyan sa history. Na kung saan ang lahat ng ibinubuto, kung ating babatayan yan, ay hindi naman sa sinasabi natin masama. Kaya lang, mayroong history po yan na pinanggalingan. Kung saan ba nanggaling ang tinatawag na pagpipili ng inyong gustong piliin. Yes. Election ang tawag doon. Kaya ang election, kuya, kung isipin natin, ay nagsimula po ang history niyan doon sa panahon ni Poncio Pilato, kung saan pinagpipilian ang dalawang akusado, isang pangalan si Jesus Barabas
at saka isang pangalan si Jesus Nazareno. Palagay ko'y natatandaan din yan ni Chinita Handinero. Nanonood din sa atin na Engineer Hill ngayon. Go ahead. Ay, magandang hapon sir. So dito, sa eleksyon na tinutukoy natin, may kampanya. Dahil na pinag-aralan niyo na kung anong gagawin nila sa tinatawag, mayroon tayong tinatawag na kaugalian, may pasover na kung saan ang isang emperador, isang gobernador, magpapalaya ng isang akusado na nakakulong. Yes. So doon yung nagsimula ang eleksyon. So nalaman yan, ang panahon ng kampanya, itong ngayon laban sa isang banal. So mayroon dong kandidato o mayroon dong pagpipilian, dalawa. Banal, kriminal, magnanakaw. Yeah, oo nga. Oo. Sumisigaw ngayon ang mga nagkakampanya. Pag nagtanong, isigaw ninyo si Barabas. Ano naman ang sasabihin namin pag tungkol doon pag pinili kay Jesus, isigaw ninyo itako sa krus. So ang eleksyon, kung tatandaan niyo ang pagpipili, bakit hindi maging sabihin natin mature? Palaging anak pa yan, walang sanggol pa yan. Dahil walang nalalaman kung saan nagsimula ang eleksyon na yan. So kung hindi naunawaan yan, ibig simula pa silang alam, ikakasisilang lang ninyo. So it is premature ang season talaga yan. Kaya nagkakagulo-gulo dahil actually, ang binubuto natin, pinipili natin, totoong because of that history, ang napipili natin ay mga magnanakaw, kriminal. Sino yung natatalo? Yung mga banal, binubuto ba? Yan nga. Wala pa akong nakita na kandidato na nanalo na banal na walang puhunan at hindi nagmudmud ng pera. Tingnan mo ito, Manoy, ang listahan ngayon ng COMELEC, final list daw. Inilabas na ng COMELEC sa Senatoriable 63. Oo. Ilan lamang sa kanila dyan, ilan lang sa kanila ang mga kilalang kilala. Marami dyan hindi mga kilala pero mga matitindi ang track record, ang kanilang kagalingan. So ano kayang hatol na naman? Ang tanong natin dyan, yung kayang mga hindi kilala dahil nasanay naman ang mga tao sa kanilang ibubuto. Kung hindi kilala, ano magagawa ng hindi kilala? Lalo na kung walang pera. Nasanay na yun, na ituruan na yan. Yun ang trend ngayon eh. Kahit anong pagpipilit, napilitin mananalo kayo, kaya wala mang kayo nun, tatanggapin kayo pagdating doon sa pagbubuto. Ang problema, ang pagbibilang, kung meron ba kayong boto. Yun ang problema ngayon. Isa pa yan. So ang pagsisikap natin, meron akong experience diyang kunti dahil yung pamilya natin doon sa lugar sa Samar ay pumasok din dyan sa politika. So, ang mga religious people, pumapasok dyan, yung mga banal, gusto pumasok para makapaglingkod sa bayan, para may pagbabago. Ngunit, anong nangyari? Wala naman na panitalo. It's because, pag ikot-ikot na, bibigyan ka lang ng 20 pesos. May kahit 20 pesos, nakatanggap sila yun. Ibibinta na lang kanilang kaduluwa, nabayaran na sila doon. So, yun po ang history ng ating politiko, ang pagbubuto. So, napakabata pa, kada hindi nila nalaman yung matanda na. Ang history ng politika is taken from that set up at panahon ng pagbuto kung sino ang inyong piliin. Si Jesus Nazareno o si Jesus Barabas. Sinigaw nila, si Barabas, ano ba ang criteria, ano ba ang karakteristik ni Barabas? Di ba kriminal Barabas nga? ay isang magnanakaw, isang kriminal. So, pag napili ninyo yan dyan, dahil yun ang history, kahit sino pang sasabihin nyo ng nalo dyan, ay talagang karakteristik dyan, bit-bit, ang pagnakaw at saka paging kriminal. Bakit? Paulit-ulit pala, no? Since time immemorial, biblical time, ganyan na pala ang tao talaga. Nanonood din sa atin, Manoy Hill, si Arnel Beroya at si Ricky Broses ng DZIQ, Radio Inquirer. Very good, very good. So ito ngayon, ang katanungan dyan ay unseasoned, premature masyado. Bakit? Hindi man natututo ang tao pagpili ng kanilang leader. Pupunta sila doon sa kandidato, magsusubaybay doon, mag-istambay doon, manghingi sila ng tulong, manghingi ng pera. Kung hindi makabigay, wala ka na makuha boto doon, magtatampo na. So, anong hinahangad dito ng mga both the candidates and the voters? Walang patutunguhan eh. Kasi ang pagsisikap ng kandidato, manalo siya. Tama. Ang problema naman itong butante, mamimili sila na makakabigay sa kanila ng pera. So kung walang pera itong matitino, mga banal, kaya hindi man yan magbibigay na banal, kaya ayaw man nila ng korupsyon, hindi man magnanakaw yan, hindi man kriminal. Hindi na naman... Yun ba kaya ay bubutuhan?
Yan Mapipili kaya yan ng mga hindi naman banal. Kaya mas marami man yung mga butante na hindi man mga banal. Yan ang tanong natin dyan, kung anong magiging resulta niyan sa election Manoy. Ano? Kasi lalo ngayon, kitang-kita naman natin, yung mga traditional politicians na isinusuka na, mga plunderer, mga magnanakaw, yun pa rin ang mga kandidato. Yes. Napakasimple kasi Manoy ang formula ganito lang po. Oo. Ang sahod, ang kailangan natin, batayan natin yung sahod ng isang empleyado sa gobyerno bilang kandidato na Yes, nanalo sa yes. halimbawa, Senado, Presidente. Magkano ba ang kanilang sahod? Yes. Isuma total mo yung ilang taon sila magserbisyo dyan. Oo. Ngayon, ang reference mo dyan, yung primero mo musmang gagastusin sa pangampanya, yung bang sahod mo, sapat ba doon sa pambili mo ng mga propaganda mo, mga pangpapakilala mo? May... Ang gastos mo agad doon Manoy ay sobra-sobra na eh. So how can you get Dude. the returns kung ang ginastos mo ay 50 million samantalang Di sahod mo wala pa man 10 million? Magnanakaw nga, mangungumisyon sa mga Yun. proyekto. Yun. So hindi pala si Banal ang napili mo, Hindi. hindi pala si Jesus Nazareno. Ngayon, Si Barabas pala ang napili ninyo. Kaya Ito- papasok pa ba kayo sa eleksyon? Kaya tamang-tama itong pinag-uusapan natin, Engineer Hill. Mga kaibigan, ang kausap ko Opo. po ay isang matalinong tao. Malalim po ang wisdom sa mga bagay sa ating lipunan. Magiging magiging hamon sa mga butante natin ngayon, ano? Kasi every time na may eleksyon, may kampanya tayo na vote wisely. Maging matalino sa pagpili. No. Ngayon, ang mga butante, ang COMELEC mismo, walang magawa kahit niloloko ng mga kandidato, especially doon sa patakaran ng gagastusin lang. Nagkakalukuhan lang naman doon eh. Yan. Oh. Number one mismo. Ang pumilit Oh. mismo nandyan sila. Sila ay sinasahuran para magtrabaho dyan sa kanilang pwesto. Pero na-analyze na ba nila yung kung bakit ang criteria nila kailangan ang kandidato may yung ganitong kalaming pera? Mm-mm. Samantala, doon mismo, ang criteria din is magkano bang tatanggaping pera ng kandidato pag nanalo yan sa loob ng 6 na taon, kung yan man ang kanyang termino o 3 taon. Ang So, doon mismo ang ratio and proportion. Kailangan, alam mo ang tatanggapin mo, magkano din ang gagastusin mo. Pwede ka bang maggasto na sobra sa wala ka? Ito nga ang nakakatawa, nagtatanggal pa ng kandidato ang COMELEC kapag wala daw pera. Yan ang problema. Isa So, pa yan sino eh. ngayon may problema? Hmm. Yung mismong committee o kumilik, yung election mga nandyan mga people yan sa kumilik, sila mismo ay hindi naunawaan ang kanilang pwesto. Kaya mas lalo silang sanggol pa. Sila ang mga premature masyado. Samantalang... Hindi nila napaplano yan eh. Yeah. Samantalang yung kwalifikasyon sa kandidato sa ating saligang batas, maliwanag, simple. Pero pagdating sa COMELEC, abay, lalo yung senatoriable, hinahanapan ng katakot-takot na pera pagka medyo nakadamit ka lang ng t-shirt. Ibabasura ang kandidatura mo. Oo. Yan. So ang criteria pala ngayon sa election ay pera. Ay, lumalabas. Hindi yung capacity to serve Lumalabas. the country or the nation or your community. Opo, lumalabas, Engineer Hill, ganun nga eh. Ngayon, buti na lamang sila Attorney Charlie Gadi, mga kasama natin sa Labor Party, si Senador Bitay, Gerald Arcega, naputol tayo. Buti na lamang yung mga unang tinanggal na mga senatoriables na mga kaibigan natin na matitindi ang portfolio ng kaalaman, posibleng mapakinabangan ng taong bayan ng kanilang serbisyo. Nung tinanggal ng COMELEC dahil sinasabing wala daw silang pera, dinala sa Supreme Court. O yan. Nilabanan sila. Nilabanan sila. Ngayon, binalik sila sa listahan ng mga senatoriables. But how many of them can afford to hire lawyer? Para lang. Yes, isang question yun. Para lamang... Actually, dito nga ang question yun nga ang unang nating dapat sagutin eh. Kasi bilang senador, lalo na senador, you have to go around the country, the bansa, sa buong bansa. Alam mo ba, sinasabi Manoy na kung kakandidato ka raw na senador, dapat may minimum kang hawak na pondong 300 million pesos. 300 million, grabe pala. So, kung ikaw ay senador, ilang taong ka magiging doon sa bayan? Ilang taong ka ba maging senador? So, ang sahod ng senador, magkano ba sa isang taon ng sahod ng senador? Ang masama dito, Engineer Hill,
nakatingin sila doon sa pork barrel na ibinibigay ng sa senador. Ang Oh, pork pero barrel ng nakikita senador, na- doon nakatingin sila eh. Ang pork barrel ng Oo, senador, 200 million a year. So kung sa isang Para term, yan sa kanila. kung Oo. sa isang term ay may 200, may 3 years times 200 per year, 600 million yun. 600 million. 600 million. So parang ang para ba yan sa kanila? ang Yung bangko, bakit ayan. intended para sa kanila yun o intended yung para sa komunidad sa bansa, sa Yeah. kanilang mga pagsasakupan? Hindi Obvious- naman sa kanila yan eh. Obviously para sa serbisyo 'yon. Yan ang tanong. Kaya yan sila mga, kung gusto niyo pumasok yan, ay magpakabarabas na kayo. Ay hindi nga magiging mature yan kay Barabas pa ng kaulit niya. Ano ba itong problema ng kumalik? Bakit hindi natutuyan? Kaya nga mga sanggol po yun, uminom lang muna kayo ng gatas. Hindi kayo karapat-dapat kumain ng buto. Sila-silang Pero mo, ang kumalik na dyan, nagtatrabaho hanggang ngayon, hindi masitil yung mga dispute dyan. Tapos na ang mag-eleksyon Tama. naman. Yeah. You You mentioned that. Napakasensitibo at crucial ang mga kaso diyan na may terminong hinahabol ang isang nagrereklamo. Kalain mo maglalabas ng desisyon ng COMELEC ilang araw na lang bago mag-eleksyon. Anong katarantaduhan 'yan, di ba? Ay, problema. Kaya nga sila mismo ay problema eh. That's why we do not have to look at this election kasi ang Diyos naman talaga marunong siya magpili sa panahon niya eh. Hayaan na natin sila gumawa ng sa kanila. Ganun lang naman ang matutunan natin. Hayaan mo sila gumawa ng kanila. Gawa tayo ng atin. Ayan. Ang problema dyan, Manoy, Engineer Hill, ay para bagang biblical din, pinaubaya muna ng Diyos sa mga pangyayari sa tao. Oo. Tinitingnan kung ano ang gaano kaginintuan ng puso ng mga tao, pinapaubaya, ay madalas ang napipili yung mga plunderer pa rin, mga Ganun na nga. Kasi nadidiktahan sila. Yun ang nag-absorb political yung dynasty. evil is. Yun ang spirit of error eh. Ngayon, ang gagawin naman natin ay ganito. Apo. Pag nandiyan na sila naluklok, ang kailangan natin yung kanilang performance and responsibilities. Kasi may sahod yan sila. So, doon natin sila hahanapan ng kanilang performance. We have to audit their performances in accordance with their campaign procedure at the time that they call for election. Nandiyan bubutuhan sila Dapat ngayon. Ganyan ganun naman lahat ng pangako eh. Dapat ganun, Manoy. But the problem is, nabubulag na ang mga tao at hindi na nakabase sa performance kapag kainabutan na ng tig-1,000 ulit the next election. Yun ang naging premature tayo. Kaya hindi naman pala maging mature, kay pera pala ang tinitingnan. So you are still bata ka, kay gatas ang iyong iniinom ngayon. Pambili man nila yung panggatas man yun nila yun. Ngayon, Kaya pera man yun. Yung mga pinag-uusapan natin, ito yung mga nangyari na eh. Ang tanong natin, sa darating na eleksyon, iba na kaya? Ito na nga, kailangan natin turuan ng mga tao ng pagbabago. Kaya nga, ang kailangan natin ngayon ay baguhin ang mga isip ng tao. Go ahead, Hindi Manoy. na kasi naituro eh. Go ahead, Manoy. Ang pagtuturo, Sige. may mga eskwelahan tayo. Tandaan natin, meron tayong i-establish ng mga educational center mula nursery hanggang sa graduate na tapos siya, nakapag-aral lahat yan. May mga nag-graduate ng tinatawag mga magna cum laude, magna kung ano-ano. Pero natapos yan ha, ang nangyari, Manoy, ay napakatindi. Magna nakaw. Yan ang... Gaganda ng karatulan nila doon, magna cum laude, pero nakapisto sa gobyerno, magnanakaw pala. Hindi kayo nahihiya niyan. Ang sabi ko ngayon, biro mo, abogado nandyan mo si First Doctor, hindi nakaintindi ng batas kung ano ang functioning. Bakit hindi mo ma-interpret ang simpleng kahulugan ng provision ng found kayo violator, mayroon ka agad penalty. Diba? So yun ang penalty ng mga nananalan dyan, mga kandidato na nanalo, may violation sila agad. Bakit? Yung kanilang expenditures, isubmit nila doon, mismo ay sobra doon sa kanilang tatanggapin na pera. So over and above that, you cannot any more measure sa economy kahit anong pagbabalansin mo niyan sa accounting yan. Paano mo ngayon matubos ang inyong ginastos ay sobrang ginastos, milyon-milyon, samantala ang sahod mo ay wala pang 10 milyon. You prove that to me that you are good. Therefore, ikaw ay kasama ka na sa magnanakaw at criminal dyan. Because by committing a single error dyan, you become subject of an illegal activity. Now, when you define what is illegal, that is illicit, that is banned, that is prohibited, that is criminal, that is unlawful, and therefore subject to arrest. Ang lahat yan ay aaresto, mga illegal activity, mga illegal doer yan,
by being doing something na hindi ka nais-nais, nagsusubra ka ng kinukulit ka mo dyan, ang para na hindi para sa iyo ay kinamka mo, hindi yan sa iyo, para yan sa mamamayan, para yan sa kalikasan, para yan sa komunidad. Bakit pa nakaialaman mo? Questionin mo agad yan. If you can prove that their activity is illegal, therefore subject to arrest na sila doon. Criminal lang sila. Doon sila piso sa pwesto ni Barabas. Kaya criminal yan eh. Mahirap itong banggitin, Kuya Manoy, na karapat-dapat pa o hindi karapat-dapat yung mananalo dyan ngayon. Kasi once you are tainted with respect, kung sinasabi election politika, mayroon ka ng bahid ng pagkamagnanakaw at maging kriminal ka dyan. Okay. So, final words, Manoy. Mensahe po para sa mga butanteng Pilipino. Go ahead. Ang panawagan ko lang sa lahat ay kailangan magbago na tayo. Hindi kailangan na kayo ay lumabas dyan para lang magbutong kung sino ang magbibigay sa ng pera. Magbago na kayo. Isipin nyo, hindi kailangan ng pera dapat ang bibilangin nyo. Kung hindi yung makapaglingkod ng totoo para sa bayan, para sa mamayan, para sa pagbabantay ng mga ari-arian at kanilang lahat ng nakasakupan. Ito pong importante kung bakit kailangan din maghalal ng mga tinatawag na senador, lalo na kasi itong mga senador, ito yung sila magpuput up ng mga batas, mga gabay para sa ating kaayusan at pagbabago. Pero kung ang batas na yun ay problema din because mayroon tayong tinatawag na mga philosopher sa Indian, lawmakers enjoy making laws but they enjoy most breaking them. So paano ito? If they will be enjoying making laws but they enjoy most breaking them, sila mismo naman babatas ay sila ay lumalabag sa batas, therefore they are all subject to arrest. So kung kayo pipisto dyan na hindi kayo mabibilang sa kriminal, magbago kayo, magpakatino kayo. Hindi lang mga butante, kung hindi pati mga kandidato. Mangako kayo na itong gagampanan nyo, gampanan nyo yan dahil kayo may pananagutan dyan. Bawat inyong kapangakuan ay mayroong pananagutan. Yan po ang importante natin. Very well said. Very well said. Opo, very well said, Engineer Hill Manoy Almasco. Ang sabi ni Chinita Handunero, God bless po, Kamao Ngasero. Pinuri ka. Good afternoon po, Engineer. Sabi niya, bago kita bitawan, sa inyong napakagandang mga paliwanag tungkol sa eleksyon at sa mga Pilipino. Opo. Salamat din po. Manoy Hill, maraming salamat po at magandang hapon po. Thank you. Maraming salamat po lahat na tagapakinig. Suportahan natin pa rin problema para magkaroon tayo ng pagbabago. Ang panawagan ng pagbabago ay magbago na kayo. Yahoo! Salamat po. Engineer Almasco ang ating kausap. Ano po? Basahin ko lang itong mga iba pang mga comments. Sa mundo ng politika, sabi ni Chinita, pera ang naglalaban at hindi ang karapatan. The truth but nothing but the truth. The truth but nothing but the truth. Vintin Sulit, yes to Senator Arcega para po sa totoong pagbabago, kailangan po natin sa Senado. Senator Gerald Arcega, tutulungan natin yan dito sa Kamao Ngasero sa Leader ng Philippines. Pangako yan. Ako, personally, gusto kong tulungan lahat ng matitino na hindi mga kilalang kandidato. Gusto namin tulungan yan. Kaya kung sino man pong nanonood na mga campaign manager na mga hindi kilalang mga kandidato sa pagka-senador na may maayos na track record sa mga previous engagement sa trabaho, na kapwesto na sa gobyerno, nagpatakbo man ng pribadong kumpanya pero magandang track record, yan po i-welcome sa amin sa Kamao Ngasero sa Leader ng Philippines. Tutulungan namin. Hindi po kami doon tutulong sa mga datihan na. Mga datihan na may mga bahid na. Yung mga may bahid ha. Lalo yung mga may bahid ng kurakutan o pangungurakot. Sorry po, tabla po tayo dyan. Ano? Teka, hindi ko makita ito. Lilit kasi ng iPhone font eh. Yan. Quincy Kahilig, thank you for watching our show. At Senator Arcega, yan. At saka siyempre, pinangangampanya po natin
yung ating Senador Bitay, Gerald Orcega at Charlie Gadi. Yung ating congressman naman po sa Tarlac City, 3rd District ng Tarlac, Congressman Bert Hashimoto. Isa pang senador natin na talagang tutulungan natin, Senador Attorney Glenn Chong. Ilan po yan sa ating tutulungan na hindi mga kilala, mga walang bahid ng katarantaduhan. Abangan po ninyo at pagtulong-tulungan po natin sa Leader News Philippines at sa Kamao Ngasero sa Pinoy Extreme Channel. Balikan na po natin mga suki ang ating ulo ng mga isyong binantayan po natin sa maghapon. Pinay DH na nakapatay po ng amo, binitay po sa Saudi Arabia. Sandigan Bayan, pinasasagot si Bong Revilla sa ipinasasauling 124.5 million pesos na plundered fund. Pamamudmud naman umano ng pera ni Chavit Singson sa Ilocos Sur. Ipinaliwanag po niya, finalist ng COMELEC, 63 ang pasok na senatorial candidates. Teka, ito babasahin ko lang. Okay lang ba sa inyo? Basahin ko yung 63. Importanteng malaman nyo ito di ba? Ang mga pasok po sa 63 na senatorial balls, number 1, Abejo Vanji, Abner Afwang, Freddy Aguilar, Sharif Albani, Gary Alejano, Richard Alfahura, Rafi Aluna, Gara, Benigno Bamakino, Gerald Arcega, number 10. Ernesto Arellano, Marcelino Arias, number 12. Bernard Austria, Valdevarona, Nancy Binay, Ramon Bong Revilla Jr. May sasagutin pa ito. Jesus Cáceres, Toti Casino, Pia Cayetano, Melchor Chavez, Glenn Chong. Ayan, Attorney Glenn Chong, Nery Colmenares. Si Attorney Glenn Chong, mga kaibigan, don't forget number 21. Cal Yudi de Guzman, Bato de la Rosa, Shell Jokno, Estrada JV Ejercito, Juan Ponce Enrile, Agnes Escudero, Jingoy Estrada, Elmer Francisco, Charlie Gadi. Ito yung ating kaibigan. Number 31, Charlie Gadi. Ayos 21, Glenn Chong. 31, Charlie Gadi. Gerald Arcega, number 10. General Federalismo Generoso. Ayan. Number 34, Bongo. Junbert Gigayuma. Number 36, Samira Gutok. Pilo Hilbay. Abraham Janggao. RJ Havillana. Lito Lapid, number 40. Ba't nagawa ni Lito Lapid? Mac Romy Makalintal. Emily Malyilin. Faisal Mangundadato, number 44, Dong Mangundadato. Ito kasama natin, kapwa natin po ito, mamamahayag, Jiggy Manikad. Tutulungan natin ito, si Jiggy Manikad. Hindi ko mga nakakausap yan Jiggy Manikad, hindi ko nakakausap yan pero tutulungan natin. Aimee Marcos, Jose Sani Matula, Luther Minlano, Alan Montaño, Joan Sheila Naliw, Doc Willie Ong. Yan, gusto ko itong tulungan nito, si Doc Willie Ong. Gusto ko yan. Doc Willie, tutulungan ka namin kahit hindi tayo magkakilala at magkausap. Ganun ho kami. Basta matino, tutulungan natin. Serge Osmeña. Nakalusot din si Serge Osmeña. Kasi hindi daw ito nag-submit ng kanyang, ano ba yan? Statement of Assets and Liabilities yata yan? Or expenditure. Dado Padilla, Coco Pimentel, nakalusot din pala kasi inireklamo ito nireklamo ito si Coco. Grace po, ito okay, ito si Grace po pero sikat na siya Sikat na yan Fernando po na yan Dan Kaibigan Ruleda, ayan, si Dan Ruleda, pwede ba yan? Hare Roque, Mar Rojas, mga sikat na yan. Lady Ann Sahidula, Lorenzo Tapat Tanyada, Francis Tolentino Tol.
Yan, si Tol. Na ipinangangampanya ni... Ayan, hayaan natin si Presidente dyan. Ipinangangampanya na ni Presidente. Butch Valdez at Cynthia Villar. Yan. Yung mga mapapera yan eh. Doon tayo sa mga kwan lang. Mga simpleng tao, pero matitino, pero hindi kilala. Ayan, mga kaibigan. So, at least alam nyo na po ang 63 na mga senatoriables na aprobado po ng COMELEC. Sa pamamagitan po ng listahan na yan, teka, may mga pahabol pang comment kasi, basahin ko ha, sayang nito at si Fem Claudio Capis, salamat sa panonood sa ating program. Magandang hapon, Kamaong Asero, tama si Engineer. Magbago na tayo, wag nang iluklok ang mga lumang mukha sa Senado. Sa mga kilala natin, mga kurap at mandarambong. Wag na yan, mga kurap at mandarambong. Sabi ni Manong Johnny, gusto ko happy ka pero mas magiging happy ang Pilipinas kung di siya manalo. Quincy. Ayan, basta tayo. Pagka kilalang may mga kasong plunder, korupsyon sa ombudsman, wag na nating patulan at intindihan yan. Lahat ng mga bago, hindi kilala. Yan. Pero matitino, magandang maayos ang track record ng pangalan. Wala pong inapi, wala pong inapakan. Tutulungan po natin yan. Bueno, sa ngalan po ng ating mga kasama sa Leader Notes Philippines, sa programang Kamaong Asero siyempre at sa buong pwersa po ng Pinoy Extreme Channel, muli tayong nagtatanong, matured na ba at matatalino na ang mga botanteng Pilipino, mga kaibigan? Ang sagot po dyan, it would remain sa mga kamay po ninyo. Mananatiling nasa kamay po ninyo ang desisyon na ipakikita sa buong mundo kung ang mga Pilipino ba ay matatalino na at matitino na. It's really all up to you. Pero kami po sa Leader Notes Philippines, sa Kamaong Asero, patuloy po kaming nakikiusap po sa inyo, mga botante, na kahit nagugutom po kayo, wag niyong ibenta ang inyo pong mga kaluluwa at kredibilidad. Sa halagang 500, sa halagang 1,000, bibigay na po kayo na ibinibenta po ang boto po ninyo. Pagkakataon po natin na ipakitang iba na ang mga Pilipino. Hindi nadadaan sa puwersa, hindi nadadaan sa pera, bagkus tayo po ay may kalayaan na piliin ang tunay na may kagandahang loob para tayo'y pagsilbihan, paglingkuran. Again, mga kaibigan, nasa kamay po ninyo ang magiging sagot sa ating tanong. Sa ngalan po ng ating mga kasama sa Leader Notes Philippines at sa Pinoy Extreme Channel, ang mga nakausap natin today, by the way, Marvin Sulit, salamat sa pagtitiwala sa Kamaong Asero, sa Leader News, sa Pinoy Extreme. Nakausap din natin today si ASEC Celine Pielago, ang spokesperson po ng MMDA. Engineer Hill Almasco. At pangako po, tutulungan natin yung magsasakang si Monro Pabia sa Jose Panganiban, Camarines Norte na namimilipit na sapagkat bagsak na bagsak po ang presyo po ng kanilang kopras. Dati raw po ang kuha sa kanila ay 40 pesos, ngayon po ay bumagsak na sa 17 pesos. Mga kaibigan, ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na batas ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.